Hello, kakabsat, mga kaibigan! Nandito po tayo ngayon sa aking kusina, dito po sa aming tahanan, sa aking hometown, Cabala Union. Welcome to Michelle's Lasang Langit Kitchen! At ang ating menu po for today ay ang version ko po ng chicken pastel. Ni-request po yan ng ating isang viewer na si @roxrecto. Kaya halika na, magluto tayo. Ang first step po natin ay i-marinate muna natin ang ating chicken. Gagamit po tayo ng patis, salt, and calamansi. Maglalagay po tayo ng patis kahit na meron ng salt dahil po sa ang patis po ay may kakaibang lalim na taglay na lasa at umami flavor. Hindi katulad po ng asin lang, plain and simple lang na alat siya. Pero kapag may patis, mas malinamnam. So ito pong ating chicken ay medyo mahigit 2 kilo po siya. And then meron din po tayong konting salt. Mas gusto ko po yung salt and pepper na ginaganito ko kasi mas natatansya ko, mas nakokontrol ko kesa yung parang ginaganon-ganon na mga salt and pepper. Yan, so okay na po yan. And then calamansi, siguro po mga 25 na pirasong calamansi po ito. Ay, napakasarap. Okay, simot-simot. Mahal ang calamansi ngayon. Alam nyo, very, very therapeutic yung naghahawak ako ng karning hilaw or yung naghahalo ako ng mga arena. Very therapeutic siya. Ang sarap ng ng feeling. Na-coat na ho lahat yung chicken nung ating nilagay na calamansi, patis, and salt. So tatakpan po muna natin ito ng cling wrap and i-marinate po natin ito minimum 1 hour sana. Pero kung overnight, mas maganda, mas malasa. So, i-fry po muna natin ang ating carrots and patatas na may konting salt and pepper separately. Siyempre, kailangan naka-salt and pepper ang ating cornstarch para masarap siya talaga. Kino-coat natin siya ng cornstarch para may konting texture po yung ating carrots and patatas pagkaprito po natin sa kanila. So, iluluto na po natin ang ating patatas. Ipiprito na natin siya. At ang ating carrots. Naglagay na po ako ng oil. Mas maganda po ito na piniprito separately. At saka maganda na meron na siyang sariling salt and pepper na kasama. Mas maganda yung texture niya na may kasama siyang cornstarch kasi nagdadagdag siya ng konting pagkakunat at saka ng parang creaminess niya ng konti. So kahit na simpleng patatas at carrots lang po siya, iba pa rin po yung well-seasoned po sila. So ayan, malapit na po siyang mag-half cook. Nakikita niyo po yung parang nagbubuo-buo na konti ng cornstarch and salt and pepper. Nagdadagdag po siya ng sarap sa ating pritong carrots and potato. Half cook na. Na-fry na natin, na-prito na natin ang ating carrots at patatas. At ngayon po, magluluto na tayo ng ating chicken pastel. So, olive oil. Tamihan po natin. Nagpapasarap po ng sobra ang olive oil kasi nagbibigay po ito ng linamnam. Okay lang naman kahit mauna yung mantika kasi para hindi din masunog sobra. So, pwede na nating simulan sa ating sibuyas. So, isunod na po natin ang ating bawang. Napakasarap po ng maraming bawang at sibuyas. Then, sa akin pong version ng chicken pastel, naglalagay din po ako ng konting luya lang. Kasi po, yung luya, medyo binugbog ko lang nagbibigay pa rin yan ng ibang sarap at linamnam. Tsaka ini-elevate niya
yung sarap ng buong ulam. And bukod sa pangpaalis lansa din siya at saka pangpaalis umay, ang sarap po talaga ng may konting luya. So, isama lang natin siya dyan. Ang bango-bango na nito. And then, maglalagay din po tayo ng laurel. Ito po ay pangpalinamnam din at pangalis din po ng lansa. Tignan nyo, gisa pa lang yan. Ang sarap-sarap na. At sunod naman po yung ating chorizo na may cheese. Prito rin po natin siya. Ayan. And meron din pong combination ng chorizo lang po na plain. Italian chorizo po ito eh. Nakalimutan ko yung tatak. Grabe, ang sarap po. Sobrang sarap. Ibang level. Kung maaamoy nyo lang po, sobrang bango po nitong ang aking ginigisa. Pwede rin naman din po yung plain lang na chorizo na like yung chorizo na nabibili sa in-can, sa grocery store. Pwede rin po. So, ayan, napakasarap. Grabe ang bango-bango. Super bango po talaga. Ayan, kumakatas na po sa mantika, sa olive oil, yung sarap ng combination ng chorizo na plain at yung chorizo na may cheese sa loob. And then, syempre, yung sarap ng ating luya, dahon ng laurel, maraming bawang at sibuyas. Grabe, ang sarap po. And then, maglagay rin po tayo ng chicken cube dahil po 2 kilo po yung ating chicken. Per kilo, naglalagay po ako usually ng 2. So, 4 po itong ilalagay natin. Para po talagang flavorful na flavorful. Pwede na po tayong maglagay ng maraming pepper. Yes, ang daming pepper. I love it. At rosemary. Ang rosemary po, sobrang nagko-complement po siya sa flavor ng chicken. So, kung meron kayong fresh rosemary, okay din po yon. Kung dried lang naman din po, okay lang din po yon. Pero maglalagay po kayo ng konti rin. Nag-e-elevate din po ito ng lasa ng ating chicken pastel. Ay, Diyos ko, gisa pa lang to. Lasang langit na. Ayan. Sobrang naghalo na po at nagmamature na yung lasa ng mga chorizo, luya, dahon ng laurel, yung ating maraming sibuyas, bawang, at magdadagdag na po tayo ng ating mga bell pepper. Yung sa bell pepper po, kalahati lang po muna yung ilalagay ko ng bawat color para may matitira pa pong medyo crunchy-crunchy mamaya sa huli. Mas gusto ko po na itong bell pepper ay madami at naglalagay tayo sa simula dahil nagbibigay po ito ng linamnam, smoky flavor at magiging very savory yung ating chicken pastel. Magkaibang color para mas festive tignan. Ito pong bell pepper na red at saka itong yellow, medyo sweet side siya ng konti. Yung color green naman na bell pepper, yun medyo smoky, earthy flavor. Pero mas pinili ko ngayon ilagay itong sweet ng konti kasi ang sarap din ng linamnam nitong red and yellow na bell pepper. Ayan, ako grabe, ang sarap-sarap na. And sobrang favorite ko, love ko ang bell pepper, maraming bell pepper kasi nag-a-add po siya ng elegance at saka po ng linamnam sa ating ulam. Kahit saan mo ihalo ang bell pepper, lalo po niyang napapasarap. And then, alam mo yung napaka-elegante ng lasa niya. So, ngayon po, medyo
na saute na ho natin ng mabuting-mabuti yung ating mga chorizo, bell pepper. Grabe yung amoy niya, Diyos ko. Kung alam mo lang, napakabango po talaga. Ilalagay na po natin ang ating mushroom. Button mushroom po ito na fresh, and then lalagyan ko ng combination ng shiitake mushroom na in can. Kalahati lang muna nito ang ilalagay ko. Titignan natin kasi baka umapaw ang ating kaldero pag nilagyan na natin ng chicken mamaya. Malalaki po yung hiwa natin ng mushroom kasi gusto ko po yung pagkakinakain yung medyo chunky pa siya talaga. Ayaw ko yung parang maliliit na lang. Gusto ko yung chunky talaga na pag kinagat mo, nagbo-burst doon sa loob ng mouth mo, yung mushroom, yung chorizo, yung flavor niya talagang wild siya sa loob ng mouth mo. Bubuhos na po natin yung ating shiitake mushroom. Mamaya, i-add ko rin po yung sauce nito, yung brine niya sa loob because mag-a-add din po yan ng napakasarap na flavor sa ating chicken pastel. Wow, grabe. Magbabawas lang po tayo ng konti dito kasi para masutay din po natin ng mabuti yung ating chicken. Ayan, so halos na rin po ito. More than half cook na. Magbabawas lang po ako para lang magkasya po yung ating chicken at masutay po natin ng mabuti. Ibabalik din po natin siya mamaya. So ilalagay na po natin yung ating chicken. So ito pong chicken natin ay na-marinate na po more than 1 hour sa ref. Tinakpan po natin to ng cling wrap para walang contamination. And then, ganyan po yung laki ng kanyang luto kasi medyo mag-shrink pa to ng konti. Medyo mas malaki lang ng konti sa bite size yung chicken natin. Boneless na rin po ito para yung kakain po ay hindi na kailangan maghimay-himay. Subo na lang sila ng subo. Ilalagay na po natin ngayon yung ating sauce pahunong shiitake mushroom. Nagdadagdag po yan ng umami, savory flavor para po sa ating chicken pastel. Iwanan ko lang muna siya, tatakpan ko lang po muna ng mga 20 minutes. And then, kapag medyo 3/4 na po yung pagkaluto niya, idadagdag ko na po yung ating cream of mushroom soup, yung ating white wine, at yung ating pong cooking cream. So, tatakpan muna natin siya. So, 20 minutes na. Kamustahin naman natin ang ating chicken. Oh my God! Ang sarap-sarap. Yan. So, nakita nyo, medyo nag-shrink na ng konti yung chicken natin. Perfect na yan. Bite size na yan. Oh my God. Pwede na nating simulan na ihalo yung iba nating mixture ng chorizo at ng bell pepper. Kahit na yung isang ganito lang. Para maghalo na yung kanilang lasa. Ay, grabe. Yung mantika po nito, Diyos ko, ulam na. Oh my God. And then, lumabas na rin po yung katas ng chicken. Punong-puno po ito ng patis, kalamansi, rosemary. So, maglalagay po tayo ng cooking cream. Siguro mga 3/4 cup po yun ng cooking cream. Pakuluan po natin ulit ng 10 minutes. Kamustahin na po natin ang ating chicken. Oh my God. Sobrang bango. Ayan.
So, yung bell pepper, yung mushroom, yung chorizo, na-incorporate na po lahat, yung lasa at yung linamnam po nila. Ilalagay na po natin ang ating cream of mushroom soup. Hindi po ako naglalagay ng gatas sa ating chicken pastel kasi para sa akin po, hindi nagko-complement yung gatas sa manok ng ganyang luto. So, mas gusto ko po na nilalagyan ko ng cooking cream at saka po ng cream of mushroom soup. Ngayon naman po, maglalagay na tayo ng white wine. Siguro mga 3/4 cup po ang ilalagay natin. Kahit anong brand naman po ng white wine, pwede nyo pong gamitin kung ano po yung favorite ninyo. Ito naman po yung nabili ko sa grocery. Sobrang kino-complement po niya ang flavor ng ating chicken pastel. Kung napansin nyo, hindi rin po ako naglagay ng toyo kanina kahit konti kasi parang hindi ho sila magko-complement lahat. So, eto sila yung magkakapares para sa akin. Yan. Oh my God. Ayan po ang superstar dito. Yung cream of mushroom soup, white wine, maraming bell pepper. Ayan. Oh my God. Lasang langit na. Ngayon po, ang finishing ko ay nilalagay ko po yung butter. So, half a cup lang po ng butter. Yan. Oh my God! Isang kulo lang. Ilalagay ko na po yung itlog ng pugo. And yes, ready na pong kainin. Ilalagay na po natin ang itlog ng pugo. Kasi yung itlog ng pugo naman po ay napakuluan, naluto na po ito. So kahit na sa huli na lang po ito, inilalagay para rin hindi madurog. My chicken pastel! Oh my God, lasang langit! Kain na po tayo! Tikiman time na! Lasang langit. Nakakabaliw sa sarap. Lasang langit po talaga. So ito na po, my version of chicken pastel. Gusto ko pong magpasalamat kay @Rox Recto sa pag-request niyo po ng chicken pastel and sa mga gusto rin pong mag-request kung ano po ang gusto ninyong lutuin natin. Mag-comment lamang po kayo at gagawin po natin yan lahat. Apo, kakabsat, mga kaibigan, maraming salamat po sa pagtangkilik at pagsubaybay. Until our next recipe, magkita-kita po tayo dito sa Michelle's Lasang Langit Kitchen!